ng aking buhay, kay daming katanungan sa aking isipan. Bakit kalungkutan ng puso'y di maiwasan? Di ko alam kung ito'y pagsubok lang. Mga pangako ni Jesus, tunay na may katuparan. Siya'y kasagutan sa lahat ng pangangailangan. Wika niya, anak, magpatuloy ka lamang. May ngiti pa rin sa likuran ng mga ulan. Sa oras ng aking pag-iisa, si Jesus tanging gabay sa tuwina. Sa oras ng aking pagdurusa, papawiin niya lahat ng alinlangan. Mga pangarap